I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same. Good morning. At wala pa akong tulog. Malaki ng eyebag ko. Pero okay lang yan kasi maglilipat na tayo ulit. And then, ang lilipatan ko is marami ng bintana. Kasi, hinihigil ako. Sorry. Marami ng bintana kasi yung dati kong apartment walang bintana. Kaya ito naman, over sa bintana. Ayan, maglalagay na ng lock door. Dito tayo sa labas. And then, meron siyang terrace. Okay. Ito siya, guys. Here, yung terrace na maliit lang. Ayan. Ganyan. And then, lalagay siya ng lock door. Dito siya. Ang laki ng bintana. Here. Ayan. Kitang-kita sa labas. Ayan na. Then, nililigis ako dito. Marami pang basura. Ayan. Dito naman, CR. CR lang. Ayan. Tapos dyan, may ginagawa. Binubutasan. Nagdala na ako ng tabo at saka pang-brush at saka nagana para may sabon na rin ko para maglinis na ako dito. Para mamaya yung mga gamit ko pagdala dito hindi na malit ako. Kaya samahan niyo ako. Let's go. Let's go. So go.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Tapos na siya nilinisan, medyo okay lang. Okay na rin yan kaysa kanina. And then yung bintana, then dito tapos ko nalinisan. And then dito na bintana, hindi ko na malinisan kasi may screen. Ayan, screen lang siya. Ayan. Dito ko talaga gusto kasi yung tawag doon yung aliwalas ang paligid. Ayan, aliwalas masyado. Diba? Tapos dito sa sa kitchen, meron din. Ayan, maliit. Diba? So, kuskusin ko na ang floor natin para maging malinis. Gora. Tapos sa labas may ginagawa sila. Ayan. Naglilipat na ako. Kasi ayoko na dito. Diba? Tapos tinanggal ko na yung CCTV ko. Kakabit ko sa mga. So, punta tayo down. Okay, so here it is. This is my, ayan. Nakabit na. And then, nandito na yung aking kama. Ayan. Tsaka dito yung door ko. Ayan. Tsaka may bintana. Dito may bintana. Ayan. May butas yan. Lalagyan ng... I don't know kung ano ilalagay dyan. Basta dito yan sa unit. And then yan. Ayan yung mga gamit ko. May natira pa doon. Hindi pa tapos. So mamaya ng gabi matatapos. Kasi ang tawag doon yung aircon ko. Ilalagay pa mamaya mga 5 ng hapon. And then, guys, kalahati muna sa bahay. Inano namin kasi sila kuya, inakit yung gamit dito kasi sila kuya may mga trabaho. And then, ako din may trabaho din ako. Kailangan pa ng tulog kasi kararating ko lang kanina mga 6 a.m. And then, nagkakota kami dito. And then, mamaya, mga 7 ng gabi, may pasok pa ako. Kaya kailangan matapos i-touch lahat-lahat para, alam mo na, makagalaw-galaw. Diba? Diba? Alam ko na. Yung lamesa ko. Yung lamesa ko. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay, pero yan lang. Ayusin natin ang sobra yan para maaliwala sa bahay. Maaliwala. And guys, so, nakasara na yan lahat. May partina pa. Dito sa may kitchen na cortina, hindi ko pa nalagyan kasi wala siyang hook. Wala siya pang lagyan. Dito, meron. Ayan. Doon, meron. Ayan. Pagod, it's already... Anong oras na ba? Anong oras na ba here? Wait lang. 8 pala. 8:38. So, kaya ko pa to. Mag-ayos-ayos muna ako kasi siguro mga, hindi pa naman ako pagod. Siguro mga 8, mga tawag doon. Mga, yung mga air flash nito. Hindi niya kayang flash. Hindi siya nagpa-flash, kaya papaayos natin kay kuya yan. And then,
So, later na lang guys. Kasi parang ang gulo-gulo pa dito sa, ang gulo-gulo pa dito sa bahay. So, okay. Kukunin ko muna yung mga pangpaligo ko dun sa baba. Akit ko dito para mamaya ready ako. Lahat-lahat. So, mag-ayos muna ako guys kasi matutulog ako. Matutulog na ako. Kunin ko muna sa baba yung gamit ko. Yung pangpaligo. Everyone, it's me again, Miss Am. Ayan. Nakapasok naman ako ng maayos kanina. Anong oras na ako natulog? Gusto ko mga siguro mga 4 o'clock na ng gabi. Ay, 4 o'clock na ng 4 o'clock or alas 3 o alas 2 ako nakatulog kagabi. Kaya, ayan yung mga damit ko. Ayan pa. Hindi pa maayos. Wasak-wasak pa dito. Ganyan. And then, ngayon, yung next batch naman na maghahakot ako ng gamit, mamaya yun. And then, ayusin ko lang yung mga gamit ko sa baba. Hakutin ko mamaya. Ayan, guys. Lipat na tayo ulit. It's time!